IFM News! Samantala sa ating good news naman po, Idol, ito pong nakolektang mga gamit po pang eskwela mula naman po sa donation drive sa Mapandan, Pangasinan, ipinamahagi na po. Para sa good news yan, ikwento mo, Idol Maya. Hindi lamang pintuan ng mga silid-aralan ang nagbukas para sa mga estudyante ng Mapandan National High School nitong linggong ito, kundi maging ang mga puso ng mga taong bukas palad na magbigay ng mga bagay na magiging kapaki-pakinabang para sa mga mag-aaral. Matapos ang isinagawang donation drive sa pangunguna ng Supreme Student Leaders Government, nakalikom ng mga school supplies gaya ng ballpen, papel, notebooks, plastic envelopes at iba pang mga gamit pang eskwela ang kanilang tanggapan na siya namang ipinamahagi sa mga estudyante nitong unang araw ng pasukan. Nagpapasalamat ang buong Student Council sa pangunguna ng kanilang SSLG President Ayesha Rian Razo sa lahat ng mga mabuting puso na handang tumulong at ramdam ang pangangailangan ng mga estudyante. Ayon sa kanya, naniniwala sila na ang ganitong simpleng paraan ng pagpapakita ng pagpapahalaga sa bawat isa ay magkakaroon ng malaking epekto na siyang magpapanatili ng pagkakaisa sa loob at labas man ng paaralan. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News! IFM News! IFM News!